Hey guys, nandito tayo ngayon sa bukid. Mag-igib tayo ng tubig na mainom. Dito kasi ay masarap ang tubig, fresh na fresh at natural. Ang daming mga balanghoy o kamuting kahoy dito. Ito ay isang paalaala sa kasabihan na ang lahat ng bagay na narito sa lupa ay biyayang galing sa Diyos kahit noong ikaw ay wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi, tayo ay mawawala na. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi nga masamang pagunlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Napakahingal umakyat patungo dito sa ibabaw guys. Ano? Nanood ng tubod. Napakahingal. Yan. Nandito na kami sa ibabaw. Yan. Pauwi na tayo. Ito, napakalayo po ng tubig namin dito guys. Yan o. Buhay probinsya.